internet ang pinagdala ko ng hindi. Kinala ko po lahat po. Good Pero afternoon. na 2 years old na po ako. At maayos naman ang buhay namin. Salamat sa magulang ko inunawa ang ating tulungan at kahit nadapa ako ng ilang buwan. May trabaho na din po ako habang inalagaan ng tita ko ang aking baby. Kaso po, Brigada Lovelies, isang araw po, nagpakita po ang tatay ng anak ko. Gusto pa makita balikan. Sabi po niya, single daw siya at walang asawa. Sorry po siya ng sorry sa akin. Nagmulunod pa po siya. Naglalaban po ang puso ng isip ko na Lovelies. Ang isip ko ay ayaw. Hi, good Pero ang evening. puso ko ay gustong-gusto. Good Kasi mahal afternoon. ko po siya. Init. At para na kumpleto po ang aking pamilya. At work, yeah. Ayaw po sa kanya na napatid ako. At binalaan ako niya pa bumalik ako sa kanya. With you. Ay hindi na ako tutulungan ng magulang ko. Huh? Show At boy. hindi sila Why? tutulong mag-alaga sa nito. Show boy. Why you say that? Nahihirapan po Hello, ako honey, love mag-desisyon you. ng mga lives. I love you. Mahal ko po siya pero natatakot ako gawin niya ulit. Iwan po ako. Sa tingin niyo po ba okay lang na nakipagbalikan ako sa kanya? Sorry po, Thank you for the 4 million in the house. Can you give thumbs up? Sana po Salamat. kay Julada kasi inalias po kita. Thank Salamat you. po. Thank you for the 6 million in the house. Salamat. Buddy Moss. Hi, Buddy Moss. How are you? This is red point 7.8. Have a happy smile all day. Thank you. Thank you. This is red. Where are you from? Hi, Buddy Malls. Where are you from? Thank you for joining my live. Good evening. I'm good. Thank you for the 9 million dollars. Can you give thumbs up? Thank you so much. Hanggang bigyan ka ng pera. Hi, Silent. Richmond, Virginia, USA. Wow. Nice to meet you, Buddy Mouse. Nice to meet you. 1:30 AM here. Oh. Early, too early. Hi, are you married? I'm not married, but I have a boyfriend. Thank you guys. Thank you for the thumbs up. Thank you for the thumbs up, guys.
the 13 thumbs up, guys. Thank you so much. Because my heart is just missing you. Yun yung Thank you po. nararamdaman ng letter center natin. Ganun yun, eh, talagang yun na, yung puso niya ay ikaw pa rin. Siya pa rin. It's Ang nice hindi ko looking day mabilis, pero outside. Yeah, isip niya, it's nice looking day napakahirap na outside. desisyon niya pag ganyan. Nag-aagaw ang isip at puso. Kaya Headache. ano ba Headache. dapat ang unang-unahin? Isip o puso? Parehas. Pero dito sa sitwasyon na ito, sa aking opinion, po ako yung nasa sitwasyon. Siyempre, para sa akin, alamin mo muna kung ano ba ang message kung bakit bigla siya nawala, bakit kanya iniwan. Alaman mo yung rason at ano yun, Daisy, where are you? alam mo na kung ano ba yung rason ng pang-iwan o bigla Where are paglaho you? niya sa buhay mo. Kung valid yung rason, for example, natakot siya kasi wala pa siyang may pagmamalaki sa mga oras na yun, wala siyang trabaho, wala siyang, kahit na kaya nawala siya. Eh, para sa akin, eh, pwede ko pa yung pagbigyan. Pero kung nawala siya dahil ayaw niya na, kaya may iba siya, may sumama siya sa ibang babae, eh, para sa akin, hindi na dapat bigyan ng chance yung ganun. Siguro, dahil mga bata. Hindi 35 years old daw siya. Tapos, 2 years old yung anak. So, it means 35 minus 2 years. So, may edad na rin, no? Matured enough na. So, pero alam ko, ano bang kalagayan ng lalaki ng mga araw na ito? Kasi, may posibilidad Thank you for the top, for thumbs up. Salamat. Thank you po. Parang may sumama sa ibang babae. Kasi, malay mo, di ba? Kaya niya lang talaga. Alamin mo, lala pa talaga yung inalyas mo. Ano pa kaisipin ng mga listeners? Ako bilang. Malayo po ang kwento ko sa kwento ni Lala na ating sender. Hindi po ako yung makapag-iwan. Isa pa kasi siguro si Lala. O talaga puro dito sa singit ha. Ito muna. Para po to sa letter center 1, sabi ni Sheryl Ohm sa kamento, para po sa center, hindi naman totoong pagmamahal ang nadarama ng libin mo para sa iyo. Parang ginagawa ka lang ng parausan at Thank you, guys. Okay na yun. Parausan man talaga. Yes. At sabi dito, palista po si James Dorado. Pero mas mainam po pumunta dito kasi may iba pang mga information na tatanungin katulad ng edad at kung taga saan po. Alright. Pero isulat mo na rin siya. Pero it's not final pa po ha. Ililista na lang po si James Dorado. Pero mas maganda po talaga na pag pumunta po kayo dito kasama nyo, or kayo na lang, may interview po kayo sa profiling ng bata. Pero sa sulat na lang din kay DJJ. Just in case. Alrighty. Alam po kay Mama Ning Bernaldo, good afternoon, DJ Lala, DJJ. Para sa Center 1 of Minisoon. kung wala kang swerte sa pag-ibig sa ibang bagay, may swerte dadating sa iyo. Huwag mo pang hinayaman ang taong walang respeto sa iyo. Sa una lang masakit, pero sa malaon at madali, makaka-move on ka din. Bigay lang ako mag-advise ng hiwalayan. Pero this time, hiwalayan mo na yan. Wara, sinmayad na papupuntahan yung pagsasama ninyo. Diba? Kaya naman talagang ending, talagang hiwalayan mo na yan. Sabi naman ito, parang sa Sandre, tulaan yan, ipapunahon ang katol, lala. Eh kita, sino anak Tiyos, ikaw man lang. Nagluhod-luhod naman. Naman kay Bastian, ano ba, picture mo gusto na. Ang nagluhod-luhod naman doon lalaki kay Badang ano mo. Pwede kasing maging gusto naman. Oo, pwede kasing maging rason din ng lalaki yun kung bakit siya nagpapalik-balik sa iyo. Para matikman ulit ang iyo. Alam mo rin yung motibo niya sa pagbabalik. Thank you for the 5 thumbs up, guys. Nagawa na Salamat. din ng minsan, makaulitin ulit, sige ka, ikaw kawawa. Madalawahan, matatluhan ka, bakala. Hirap ngayon ang buhay. Para naman to sa Center 1, siguro po mas maganda. Kausapin mo po siya pag hindi na siya lasing. At yun ang wag na wag mong gagawin. Ang pasamahin Hello, how are you? ang I'm anak fine. mo Chris sa kanya, sa Ratchlife. inuman. Kasi Hi. kawawa naman po ang bata. At baka madami pa yan pag nag-away-away na ang tropa.
Huwag mo siya sunduin. Hintayin mo kung umuwi sa bahay Rush niyo. life. Mag-isip ka po at huwag ka na I'm fine. You? magpadagdag How pa are you? ng anak. Sabi ni Ma'am Marina. Yes, thank you so much po kay Ma'am Marina. Good afternoon. Sabi naman dito, Noski Espana Junior. Ano na yan? Basta, dapat mamahal yan. Huwag mo na balikan. Iniwan ka sa balag ng alangay, talagang may... Iniwan ka sa balag ng alangay. Tapos ngayon may work ka na at maalis ka. Ano siya nakakita ng Good, thank you. Sundin mo pa yun ng magulang mo, nanay ko My na. God. Alam mo na, Lala, ha? Ang mali ang tama, 35. More enough, matured ka na, may trabaho ka na, may experiensya ka na, masakit ang nangyari sa'yo, masakit ang mag-labor, di ba? Gusto ka magsundan. Kung ayaw mo rin lumayo ang loob sa'yo ng mga magulang mo, yan lang ang tanging tutulong sa'yo. Hanggat nabubuhay tayo, ang magulang pa rin ang dulo pa sa atin, wala lang iba. Kaya mas piliin mo ang magulang kesa dyan sa lalaki. Yeah. So, may darating pa rin sa'yo, dahil ng balang araw may darating sa'yo na talaga naman basta mo worth it naman. Anyway, din kay Ma'am Tribado siya na ni Alex Balani at sa lahat ng nakamonitor sa Brigada Lahat. Alrighty, babalik ko po si DJ Lala at DJ JM sa Brigada Lahat. Brigada in the heart of changing lives. Pansin ba? Gaano man kabigat yung pinapasan? Lahat kayang malantasan. Gaano man kahirap ng mga balaki? Lahat kayang maituwid. Alam mo kung bakit? Dahil sa iyong pagtitiwala. Tiwalang para sa kinabukasan. May makakapgan. Kasama mo ang power cells. Patuloy na magtiwala. Power cells. Mahalagang panala ang power cells brand ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello po. Sarap ang baby ko sa pagkain. Sorry, madani ka, Soreda. Hi, madani ka, Soreda. Just finished work, so tired. So tired. ES2 oral drops. Para kay baby, Yummy Beat ES2 oral drops. Mahalagang paalala, ang Yummy Beat ES2 Oral Drops ay hindi gamot at hindi Yes. dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hello. Hindi na ako nakakapagtrabaho dahil sa sakit ko. Ano na pamumuhay pang anak ko? Ayoko na! You remember me? I remember you, madani ka, Soreda. Your name, I remember your name. Magkonsulta kayo din sa iyong doktor upang mabigyan ng tamang medikasyon. Bago pa man magkasakit, sabay natin isulong ang talinis na pamumuhay para sa malusog na pamilya. Isang paalala mula sa Power Cells Herbal Capsule. Power Cells para sa malusog na pamilya. Mahalagang paalala, ang produkong Power Cells brand ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Sakit na ulo ko! Sa sobrang init talagang sasakit ang ulo mo. Fast, relax. Yeah, thank Tanggal ang you. sakit ng ulo. Fast, Thank you. relax. Fast, relax. Always smooth and prevent plus paracetamol disintegrating of Fast-Relax. If symptoms persist, consult your doctor. Ever since, kakapay ko na ito bilang isang local event host, radio DJ, at isang public servant. Imagine, ipawalan ako ng boses? No! Big no-no talaga. Ito ang puhunan ko at bumubuhay sa pamilya ko. Sa boses na ito, natutupad ang mga pangarap ko. Ako si Dave Amor, naka-power cell sa labas. At kailangan Ano, mo rin pagod? ito. Mainit. Mahalagang paalala, ang Power Cells 61 sa Herbal Procedure Group ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang mga produkto ng Brigada Health Corporation ay mabibili sa bayan Listen, boss, Hunter. Hi there. Drop counter-drug say store. City of hello Pharmacy from is Sydney, the Australia. pharmacy Hi, and shout out drug from store Sydney, as the Australia. best Thank you so FD much for pharmacy. joining me live. Thank you, Jason. Thank you, Jason. Fresh at Elios sa Brigada PH. Ating namin ang mga pinakamasyang kwento, mainit ang balita na mahalaga sa bawat Pilipino mula sa mga makukulay na national news hanggang sa pinakamalupit na local stories. Kami ang inyong magiging BFF sa lahat ng kaganapan. Hindi mapapanood at mapakinggan online sa Brigada PH. Eksklusibo at huwag palalampas
masinag Shoutout. maging bahagi ng isang masiglang komunidad Shoutout na Maganika lagi Sarela. nakakapagpapalit Shoutout sa po. updates. Huwag nang magpapaulit. Bisitahin ang brigada.ph para lagi kang updated. Hello guys, this is Sheryl Ohm. Hanggang dito lang tayo, hindi mababayaan ang dami na nakakita. Umabot tayo. Brigada News FM. For love is all that matters on Brigada Love Lines. Brigada Love Lines. Share your thoughts. Let it out. No matter how young, no matter how old. Let it be told. On Brigada Love Lines. Brigada Love Lines. Live now on Brigada News FM. Prime time, the new Filipino time, 2:45 na po. And this song is being brought to us by Nutriclans Herbal Capsule, Linis Yan, Sexy Chan. Just what is it in me? Sometimes I just don't know what puts me in your love. Why you never let me go? And though you read me now, I fall and hurt you still. My lonely shield. To know just how you feel. You have forgiven me too many times it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christian after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all my heart. To lean out on my own understanding. I just forget. You won't give me what I can bear. Take me out of the dark alone. I'm a
Hotline. Go home and sleep. Aray. Aray ko. Not yet. Starting to realize that my days would be brighter if I could learn to hide feelings that I have for you. Keep hurting me inside. Will be with each other and making them come true. Holding one another, saying all I need is you. But will you say that you love me and show me that you care? Say when I need you, you will always be. I noticed this time of day not a good time for you because you have more people. My love belongs. Just one wish is you to hold me in the sun, help me make it through. 'Cause the pain that's inside me, that's so hot. If I had you here with me and promise me you'll stay, what will you say? You crowded. You cold. You cold. Cold. The people come from West. They from Yesu, but they sleep now. Okay. We need to figure out a good day, time, and night. Time to go live. Time to go live. Wait lang.